chạy ngay luôn. Bên này cô. Video. Chalo may bukod mo. Silencer group. Saule.
to the moon. Bishop Mercy Church, Christmas Carol at Panahin. Happy Lamor. Yung pagin kita sa Lamor. Yesus yang
Bethlehem na hindi din. Malay kilat puti na matay. Saan man sa'yo nagiging. Ang kalaman na mag-irang ko'y sige. Lagyan mo at pagsayot kita. Sila yung banglang na kalkalhin. Pano'y higit na ang pagsumay. Hintahan niya kayo'y ang kalaman na mag-irang ko'y sige. Kaya nag-ibat sa pag-iyak. Pwede ba kay kali na tumhibig? Maraming mga kalalit may taksa. Sa naway na pahig. Ang kalaman na nag-irang ko'y sige. Bethlehem ang siyagat kita.
Amen.